Aba, mga ka-Victorious, kita niya naman. Pumapatak-patak. Wow! Ang sarap tingnan, mga ka-Victorious. Ayan na, napakatakaw na taong yan. Ah! Oh! Obo! Napatambas apa? Ayan, mga ka-Victorious. Magluluto tayo ng adobong pusit. Kung nakikilala nyo ang uri ng pusit na yan, ayan ay uri ng pusit na napaka-ordinaryo. So, murang-mura lang yan sa tindahan o sa palingke. So, kasi yan ang pusit na mabilis lang liliit kapag masyadong matagal isasalang sa init. So, kasi watery yung content ng kanyang katawan. So, bibigyan ko kayo ng idea kung paano siya na hindi siya maging sobrang liit kapag naluluto na. Tara, mga ka-Victorious. So, ang ating sangkap ay meron tayong sibuyas na pula, may sibuyas na puti, may luya, siyempre may bawang, at meron tayong asukal na brown sugar, mga ka-Victorious. So, mga dalawang kutsara, at saka meron tayong black pepper pala, at meron tayong siling haba, mga ka-Victorious. At saka siyempre meron din tayong atsal. Siyempre, mga ka-Victorious, dahil adobo yan, meron tayong tuyo. Kahit anong brand ng tuyo, ha, pwede. Tsaka meron tayong suka, mga ka-Victorious, kasi adobo nga eh. So, ayan, mga ka-Victorious. Siyempre, pangunahing sangkap natin ay pusit. Siyempre. Yeah, yan, at gagayatin natin ng mga sangkap. Ayan. Maglalagay din tayo ng sibuyas na puti. Ayan, binibilisan na. Ayun, naku. Ito yung luya, mga ka-Victorious. Oh, ang bilis naman ng kamay niya mag... Ayan yung kamay ni ka-Victorious. Luya. Pampatanggal ng... Ano? Lansa. Yan, meron tayong bawang, siyempre. Yung bawang kasi ay nagbibigay ng aroma na napakasarap. Ayan. Shoutout sa mga taong ngayon kumain ng bawang. Aswang yata yun sila. Ayun, mga ka-Victorious. Yan, gagayat din tayo ng atsal. Siyempre, nagpapalagdag ng lasa at sarap yung atsal, mga ka-Victorious. Yan. Meron siyang aroma na nagbibigay ng lasa na parang kakaiba. Siyempre, liliit-liitin natin yung bawang para mas tatagos yung kanyang lasa. Mag-absorb yung husto yung kanyang lasa. Saka yung atsal natin, mga ka-Victorious. So, ayan, naihanda na lahat ni ka-Victorious. At, siyempre, ready na para isalang ang lahat ng mga lulutuin. Hindi ko na. Tara! Tara, salang na tayo! Ayan, at sisimula na natin. Siyempre, magsisimula tayo sa mantika. Hayaan muna nating maging mainit ng husto ang ating mantika, mga ka-Victorious. Siyempre, pag mainit na, ilalagay na natin ang luya. Yan, at isasangkutsa lang natin ang bagya, mga ka-Victorious. At kasunod niyan ay maglalagay na tayo ng bawang, mga ka-Victorious. Isasangkutsa din natin. At kasunod niyan ay siyempre ang sibuyas na pula. So ayan, patuloy lang tayong magsasangkutsa. At hihintay natin magiging magbibigay ng aromang napakasarap sa ilong, mga ka-Victorious. At siyempre, hayaan natin magiging golden brown yung ating bawang. So, ayan, mga ka-Victorious. Kung nakikita nyo, nakalagay sa strainer yung ating pusit. At pinapatulo natin yung dagta niya, yung sabaw. Kasi, yun nga. Yung sabaw kasi yung lalong nagpapaliit sa kanya habang niloloto siya.
At i-ready natin siya, i-lalagay sa ating sinangkot siya na mga kasangkap, mga kabiktoryos. Yan, mix-mix lang tayo. Halo-halo lang, halo-halo lang, hanggang sa lahat ay ma-mix na lahat. So, ganyan kasimple mga kabiktoryos. At maglalagay na tayo ng paminta powder, yung ating black pepper. Black pepper. And of course, patuloy na tayo sa pagsasangkot siya. Imi-mix lang natin hanggang sa mahalo lahat. Halo lang, halo mga kabiktoryos. At saka takpan. At muli nating buksan at maglalagay tayo ng asin. At pati tuyo ng kaunti. So, kaunti lang tuyo ha, kasi may asin tayo nilagay. At saka, hindi naman pwedeng walang pampalasa. Of course, meron tayong secret ingredient na nilagay mga kabiktoryos. So, kung nakikita nyo, yan ay ginisa mix mga kabiktoryos. O, depende sa inyo. At siyempre, kaunting suka. Kaunti lang mga kabiktoryos, huwag yung sobrang asim ha. Maglalagay tayo ng asukal na brown, yung brown sugar. So mga dalawang kutsara lang para sapat lang sa maging matamis-tamis. Huwag naman sobrang matamis, baka magiging candy yan. O kaya kalamay. At saka hintayin nating maluto. Takpan natin. Ay! Ako, binuksan na naman. Siyempre, bibisita-bisitahin natin lang kaunti. Ayan, at nilipat natin panandalian muna sa isang lalagyan upang for the meantime hanguin natin sapagkat ayaw natin siyang maging sobrang maging maliit. So yung mga sabaw na naiwan, hayaan natin siya maging sticky. Ayan, hintayin natin maging sticky yan mga kabiktoryos. Tsaka siyempre, ilalagay na rin natin ang ating mga iba pang sangkap, kagaya ng atsal. So, sabay-sabay natin inilagay ang atsal sa kayong siling haba. Yung siling haba, mga kabiktoryos, ay magbibigay ng kaunting anghang. So, yan na. Medyo sticky na, no? Tingnan nyo. Ibabalik na natin ang ating pusit kasi malapit nang maging tuyo ang ating sabaw. Okay, so sticky na ang sabaw natin mga kabiktoryos, kaya ilalagay natin ang pusit. So ganyan ang technique para hindi lubusang liliit ang ating pusit. Kasi yan, alam nyo, sabi ko kanina, yung pusit na yan ay uri ng pusit na mabilis lang lumiit. Pagtingin mo sa palengke, pagbili mo, malaki pa siya. At nang niluluto mo na, at nang luto na siya, parang ayaw mong maniwala na yun pa rin pala, yun pala, yun pa ba ang pusit na binili mo? Tapos sobrang liit na. So kaya yan, yan ang paraan para hindi lubusang maging maliit yung ating pusit na ganyang uri. At syempre, ready na yan mga kabiktoryos. So yun, no? Pinapatulo-tulo na ang sticky sabaw. Sarap niyan mga kabiktoryos. May malamis-tamis na masim-asim ng kaunti at maalat-alat na kaunti. Tsaka ang ganda ng aroma, ang ganda sa ilong. Ayan, nilagyan natin ng toppings na ano. White onion. Garnish na tayo ng white onion sa mga kabiktoryos. Yung white onion ay nagbibigay ng matamis-tamis na lasa. Kahit papakin mo yung white onion, pwede. Ayan, sabi ni kabiktoryos, okay na daw. Kain mga kaharabas. Ay, kabiktoryos pala. Alam itong amahan, panahitin mo pagkaw na sa mga karoon na hinak.
at makatag ng maskog sa mga kalawasan sa katawang na unang anamang Lord God. Ang tanan ni Pangay, pasalamatan, pinahisi ang anak na si Jesus. Amen. Amen. Ayun. Umayin na ako. Hindi ko na matiis mga kapitulios. Ayoko na mag-video. Gusto ko lang kumain. Kain tayo mga kapitulios. Pusit at saka meron tayong nihaw na isda.